Ano yan? Si Hello sa 6 viewers, maraming salamat. Happy Friday mga kabayan. Good morning, good morning, good morning. Shout out, shout out. Ayan, hello, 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 hello. Basta kayo mga kabayan. Asan ba kayo ngayon? Itong Friday na mahal araw. Saan ba kayo ngayon? Sa bahay? O pumunta kayo ng simbahan? O sumama kayo sa prosesyon? Ako, nasa bahay lang ako kabayan. Yan. Shout out sa 7 million in the house. Yan. Andito ako sa bahay lang, nakatambay kasi walang pasok, holiday. Yan, medyo maingay dito mga kabayan, pasensya na kayo. Yan. Good morning, Mama Milda Vlogs. Good morning, shout out sa iyo, ma'am. Yan. Tita Amy, maraming salamat sa pagbisita mo sa aking bahay. Yan. Shout out sa iyo, Tita Amy. Ayan. Maraming salamat guys sa support nyo sa aking YouTube channel. Ayan. Shout out, shout out. Maraming pong salamat. Yan. Shout out sa 10 viewers at sa mga dumadaan dyan, maraming salamat. Ayan, mga kabayan. Kain po tayo mga kabayan ng pansit. Ayan. Almusal natin ngayon, pansit. Ayan. Ayan, shout out, shout out. Hello mga kabayan. Ayan. Mama Milda Vlogs, maraming salamat sa iyo sa lagi mong pag-support sa aking video. At sa iyong mga kasamaan, maraming salamat. Tita Amy TV Vlogs 23. Maraming salamat sa iyo, Tita Amy, sa iyong pagdalo sa aking live. Ayan. Mga kabayan, pa-support naman ang ating live. Huwag kalimutan mag-thumbs up. Laking tulong na rin sa atin yan. Ayan. Maraming salamat po sa inyo lahat. Ayan. Ayan, 20 million viewers na tayo mga kabayan. Maraming salamat sa inyo. Ayan, nangangati yung ulo ko. Living Mix Vlog. Ayan. Shoutout sa iyo. Hello Kuya Otoy. Ayan. Ayan, salamat sa iyo Mama Milda sa yung pakaway-kaway dyan. Ayan, ayan. Andito tayo ngayon. Birnis tayo ngayon. Mahal araw, wala tayong pasok. Kaya nasa bahay lang tayo ngayon. So yung mga kabayan, kung gusto nyo magbaba ng link, magbaba kayo at i-play natin para matulungan natin yung mga kapwa natin content creator. Ayan. At wala na ako bang masasabi pa. Salamat sa yung mga support. Ayan. Shoutout sa 19 viewers. Ayan. Ayan, ayan, ayan. So yan, medyo maingay dito sa amin. Kaya i-mute ko muna. Dami ng views ng Kuya Utoy. Okay lang nakapag-tamsak na sa iyo. Ayan. Mama Milda Vlogs, maraming salamat sa patamsak mo dyan. Mamaya pagin ko Mama Milda Vlogs, puntahan ko yung bahay mo. Silipin natin yung bahay mo para alam mo na, madagdagan yung ano natin dyan. Banana, magayuda tayo dito. Magayuda tayo mamaya. Tamsak na Kuya Utoy. Ayan, maraming salamat sa iyo. Living Mix Vlog. Thank you very much. Ayan. Dito lang tayo ngayon sa bahay. Hindi ako gumala kayo kasi mahal araw. May kasabihan, bawal daw yung gumala. Kaya sa bahay lang tayo.
Ayan, mayroon tayong bagong bisita. Marilyn Salvador, shoutout sa'yo. Happy Friday. Ayan ma'am, mayroon ka bibigyan kita ng jacket. Ayan. Marilyn Salvador, mayroon ka ng jacket. Maraming salamat sa pagsilip mo sa aking live. Maraming salamat. Mamaya bibigyan kita ng banana. Pag-in ko mamaya. Ididikit ko sa iyo itong min ko mamaya. So ayan, tambay lang kayo. At huwag niyong kakalimutan tamsak lang. Masaya na ako doon mga kabayan. So ayun, maraming salamat.
Ayan, LS Vlog. Pasupport naman ng ating nakapin guys. Sa nakapin tayo. Ayan. Shoutout sa'yo, LS Vlog. Ayan, shoutout. Yan. Idol, patagay eh. Patamsak pala. Sige, tagay ka.